Hello po sa inyong lahat. Ito po muli si Nette ng Nette Cooking dito po sa ating OishiSarap Channel. Ngayong araw tayo po ay gagawa ng hamburger. Sa umpisa po ang ipakikita ko sa inyo ay kung paano ang paggawa ng hamburger mixture. Ang hamburger mixture po ay pwede po nating magamit sa pagluluto ng hamburger steak or hamburger sandwich. Kaya pag meron tayo nito kahit ilagay muna natin sa ref, pwede po tayong magluto. Okay, at ito po mga kailangan natin sa paggawa po ng hamburger. Meron po tayo ditong ground beef. Ito po ay 100% ground beef. Meron din po tayo ditong minced onion. Ito po ay finely minced onion. Meron din tayo ditong eggs, breadcrumbs, butter, milk. Ito po fresh milk, ground black pepper, salt, nutmeg, at ito pong garlic powder. Kailangan din po natin dito ng konting cooking oil. Okay, ito po ang kailangan natin sa paggawa po natin ng hamburger mixture. Okay, umpisahan na po natin. At ngayon, ang una po natin gagawin, so yung isang pirasong butter, so bali nasa siguro 1 teaspoon lang ito pag natunaw. At konting cooking oil, ilagay lang natin dito sa cooking pan. At dito po, itong onion, itong minced onion, lulutuin lang natin sandali. Hindi naman kailangan maging lutong-luto nito. Basta't malanta lang siya, hindi niya kailangan maging lutong-luto. Okay. Okay, so pwede na po ito. Hindi naman niya kailangan luto eh. Kailangan lang medyo malanta lang siya. Okay. Then ngayon, i-turn off natin yung heat. At ang gagawin po natin dito, hintayin lang natin mag-cool down ito. Palamigin lang muna natin. Kasi ilalagay po natin ito dun sa ground beef. Okay. Maghintay lang tayo ng konti kasi mainit pa siya, hindi po natin ito pwedeng ihalo doon. At ngayon po, pagkaraan ng 30 minutes, narito na yung ating onion. So malamig na siya. Ang gagawin lang po natin dito, ito yung ating ground beef. So itong salt, ground black pepper, garlic powder, at saka itong nutmeg. Ilalagay po natin dito itong mga spices na to. So, ngayon, para po sa akin, kasi meron pong nabibili dito talaga na for hamburger talaga. So, ito po ang ilalagay ko. Pero ito, ganito po ang katumbas nito. Para po ito sa itong mga ito, para lang dun sa wala kayong mabiling ganito. Ganun din po kasi yon. So, gagawin ko dito, ilalagay ko po dito. Kasi dito may nabibili na eh. Dito kasi sa Japan, talagang very convenient dito eh. So, ito ilalagay po natin dito. At sa paggawa po ng hamburger, hindi pwedeng hindi tayo magkakamay. So, kaya gumamit ako nitong veneer na glove. So, haluin natin ito. Okay. Then, dito po, ilagay natin itong onion. I-mix natin mabuti. Kailangan kasi dito, mag-combine lahat ito. At dito, ilalagay po natin itong breadcrumbs. Ito pong breadcrumbs, nakakatulong po ito sa pagpapalambot ng hamburger. Okay. I-mix natin mabuti. Kung wala kayong mabiling breadcrumbs, pwede rin yung lumang tinapay, pira-pirasuhin nyo. Pwede pong ilagay dito. Mag-add pa tayo kasi medyo marami tayong ginagawa ngayon eh. Kasi ito, gagawa po ako ng hamburger steak dito at saka yung hamburger sandwich. Kaya marami kong ginawa. Yung sandwich, bukas ko nagagawain yun, pang almusal. Okay. Then, itong dalawang itlog, basagin natin. Lagay natin dito. Okay. Mix natin. Kailangan po mag-combine lahat ito. Okay. Lagay natin itong milk. Okay. Okay, haluin natin mabuti. Ganito dito po ang paggawa ng hamburger mixture. Kasi malambot po yung ganitong klase ng mixture ng hamburger. Hindi siya matigas kasi ang pure beef na ground beef ay medyo matigas yun. So ganito haluin natin mabuti. Ganyan lang oh. Tapos ito kasi tinuro talaga ng Haponesa sa akin ito eh. Ginaganyan nila yan oh. Para nun magsiksik siya, mag-combine mabuti. Ginaganyan po nila talaga oh. Ganito paggawa ng hamburger mixture. Talagang ganyan silang gumawa. Yan. Kasi para mag-combine siyang mabuti eh. Talagang ginaganyan nila yan oh. Ginaganyan nila talaga mga ilang beses. Okay. So palagay ko okay na to. Ngayon, ang gagawin nyo, hatiin nyo, depende sa inyo, kung ito, gagawa tayo ng hamburger steak, maaaring ganito yan, yan no. Ngayon, itong butter, ganyan natin sa kamay natin. Yan. Gusto nyo bilog, gusto nyo parang oblong, ganyan no. Steak talaga. Yan no. Ganun natin sa gitna. Medyo i-press natin kasi dapat manipis yun eh, yung gitna, kasi itong gilid mabilis maluto. Lagay po natin dito oh. Then dito naman pag gagawa tayo ng pang sandwich, manipis yun, ganito lang oh. Bibilog tayong ganyan. Ganyan po ang paggawa. Ito talaga, natutuhan ko sa mga Haponesa talaga yan. Ipe-press mong gano'n, no? Ito po yung pang-sandwich. Okay, so, pinakita ko lang sa inyo kung paano tayo gagawa. Depende sa inyo kung ano gusto nyong gawin, steak ba or for sandwich. Ako, both kasi gagawa ako, kaya marami itong mixture na ginawa ko. Okay, tutuloy po natin itong process hanggang matapos po natin lahat ito. Okay, then ngayon, ito na yung last. Medyo matagal gawin po ito eh, kasi kailangan kasi masiksik siyang ganyan. Para noon, pag niluto, talagang maganda ang pagluluto sa kanya. Talagang hamburger steak talaga. Ito oh. Ito yung steak. Press natin sa gitna. Kasi yung gitna, itong gilid kasi mabilis maluto yan. Tapos ito pa yung isa oh. Sa sandwich naman ito. Ito kasing sandwich, bukas ng umaga ko ito gagawin. So ito gagawin ko ngayon. Dinner kasi. Gabi na kasi dito. So, before dumating yung mga tao dito, kailangan makaluto ako. Okay? So, ang gagawin po natin ngayon, ang lulutuin ko ngayon, itong hamburger steak. So, ito po ngayon yung ipapakita ko sa inyo. Then, ito, bukas ko ipapakita yung paggawa natin ng hamburger sandwich. So ngayon, gagawa na po tayo ng hamburger steak. Magluluto na tayo. Pero before po natin ito na lutuin, gagawa muna tayo ng sauce ng hamburger. So dito po, maglalagay po tayo ng mixture ng sauce. Okay, so kailangan po natin dito ng Worcestershire sauce. Okay. 2 tablespoon. Kailangan din po natin dito ng oyster sauce. Tomato ketchup. Then, red wine. Kung wala pong red wine, okay lang. Lalagay ako ng 1 tablespoon of red wine. Then, lagyan po natin ng salt. Then, ground black pepper. Sugar. I-mix po natin. Okay, so ito po yung magiging sauce natin sa hamburger. Ngayon, i-check nyo kung okay lang sa inyo ito, yung taste niya. Kung anong kulang dito, pwede po kayong mag-add. Okay, at kailangan din po natin dito para po dun sa sauce, minced garlic, onion, at mushroom. Okay, ito po ang mga kailangan natin at cooking oil. Ang gagawin po natin, gagawa na tayo ng sauce. Dito sa isang cooking pan, nagpainit tayo ng konting cooking oil. Lagay po natin yung garlic. Okay, hintayin lang natin mag-brown itong garlic. Ituin natin. Okay, then dito, lagay po natin itong onion. Okay, at dito po, luto na yung onion. Ang gagawin natin, ilagay natin itong ating mushroom. Okay, haluin natin. Hintayin po natin na medyo maluto yung mushroom. Okay, at dito po, ilalagay natin itong mixture ng sauce na ginawa natin. Okay, haluin natin. Okay, hintayin lang natin na kumulo ng ilang seconds ito. Siguro mga 1 minute, okay na ito. Ngayon, pagkaraan ng 1 minuto, so kumukulo na siya. Okay na. So, pagkaluto kasi nung hamburger, iinit uli natin ito before natin ilagay doon sa hamburger itong sauce. Okay. Turn off na po natin yung heat at babalikan po natin ito mamaya. At ngayon po, ang susunod natin gagawin, so, itong hamburger, iluluto na natin. So, meron po tayo ditong grill pan. So, ayan o, nirub lang natin ng oil. Hindi tayo masyadong naglagay ng oil dito. At itong hamburger, lulutuin po natin. Lagay natin dito. Sa umpisa, medyo malakas yung apoy natin. Nasa medium heat. Natin. Turn over natin. Ito po yung hamburger steak. So, ang gagawin natin ngayon, lagyan natin ulit ng cover at hinaan po natin yung flame. Okay, hayaan po natin itong maluto sa mahinang apoy natin. So, ang gagawin natin, baligtarin uli natin. So, kailangan po dito, mahina lang talaga yung apoy natin. Kailangan lang iipupus natin na ganyan, no? Para yung loob maluto. Okay. Pagbabali-baligtarin lang po natin ito ng ilang beses. Okay, i-cover uli natin. At ngayon po, halos nasa 20 minutes na nating niluluto ito. Pinapagbali-baligtad lang natin. So, tingnan natin. Okay, baligtarin uli natin. Hindi siya masusunog kasi itong grill pan, hindi siya sumasagad doon sa ilalim. So, ngayon, okay na po ito. Ang gagawin po natin ngayon dito, itatransfer lang natin sa isang serving plate. Lalagyan po natin ito ng hamburger sauce at pwede na po natin itong i-serve at kainin. Okay, at ngayon, narito na po yung ating hamburger steak. So, ready na po ito. Oh, sigurado ko sa inyo, masarap po ito. Yan. So, nilagyan lang natin ito ng side dish na mixed vegetables at saka itong abitsuelas. O, yan, Baguio beans. At narito po yung ginawa nating sauce. Ito, ang gagawin natin, ilalagay po natin dito yan. Okay, pang isa. Lagyan natin ng sauce. Okay. So, dalawa kasi yan eh, yung kakain. Dalawa po kasi yung kakain. Ay, ikagadesyo ka. Itadakimasu. Oishii ka na. Kore nan desyo, hamburger steak. Dou desu ka? Dou? Ii aji desu ne. Oishii desu. Oishii desu ka? Mou chotto kitte. Kore wa? Soko mannaka kitte kureru? Ah. 中もちょうどいいですね。そう。わあ、美味しい。美味しいね、これは。美味しいです。うん。タレも美味しい。はい、いかがでしょうか、ハンバーグステーキ。いい感じですね。これは美味しいや。うん。2つぐらい食べれるね。じゃあ食べて2つ。Okay, at ito po ngayon ang kinalabasan sa pagkakaluto po natin dito po sa ating hamburger steak. Okay, sana po ay nagustuhan nyo ang pagkakaluto po natin dito po sa ating hamburger steak. Ito po muli si Nette dito po sa ating Oishi Sarap Channel. Thank you po. Bye. Ja, matatabete kudasai. Hai. So, Oishi hamburger. Mm-hmm. いい感じじゃないですか。もう終わっちゃうじゃないさ。ほら、なくなっちゃう。やばいだい。